Alam ko naman, grateful ako talaga dahil tinuturuan mo ako eh. Kumbaga, kung paano maging vlogger, paano maging isang YouTuber. Okay sa akin doon, grateful ako, dinadala mo ako sa mga kilalang mga YouTuber like sila Jamie, like sila Jelay, kay Donalyn, kay Dolina, lahat kompleto. Okay lang sa akin. So, how long have you known each other? Since nagsimula ako ng pagiging YouTuber, siya na po nag-guide po sa akin. Oh, yun naman pala. Siya nag-guide sa'yo. Sabihin niyo po sa kanya, direksyon, sir. Sabihin niyo sa kanya. Ano na, sign up. Huwag ka na magmama sa akin. Alam niyo yon, nag-aaksaya ako ng oras sa wala dahil sa gusto ko lang tumulong sa kapwa ko, gusto maging YouTuber. Doon pa lang sa point na yon, dapat ako yung mas magalit pa sa'yo, me. Pero doon sa ginagawa at sa pinapakita mo sa akin, oo nga, sana hindi na lang tayo naging mamshi. Kasi nakakapangsisi. Dapat hindi ako tumulong sa taong ilalaglag din ako sa huli dahil lang sa hindi maintindihan yung mga ganitong bagay. Ganun kakababaw na tao. Ma, sa tagal ko sa entertainment, ano ba yun? Mag-ikutan pa ba tayo? Ang entertainment, ma. Mm. Isa pa, yung edad natin magkalayo. Mm. Ako, ang dami ko naririnig na haka-haka tungkol sa'yo, ouch, pero never kong pinakinggan yun kasi nga tinitignan ko as ikaw. Ano haka-haka? Ma'am Zainab, ano yung mga haka-haka? Na mag-ingat daw po ako kasi daw po may mga connection daw yan si Sir Wilbert na pwedeng maging masama sa pangalan ko. Oh. Manager ko sinasabihan ako na masyado mo nang inaangat si Wilbert. Baka mamaya may something dyan, magkamali ka sa huli. Yun, lagi po nila sinasabi yun sa akin pero never kong tinignan yun. Kasi nga tinitignan kita as nanay-nanayan ko. Wala kang pinakita masama sa akin, ma. Tapos ganyan yung gagawin mo. Sino kayang masinungaling sa ating dalawa? Sabi niyo, meron kayong mga ebidensya na si Sir Wilbert ay manluloko. Mag-ingat, sabi ng manager niyo. Yan kung ano po yun, basta yun lang po yung mga lagi nila sinasabi. Kasama mo yun lagi si Wilbert, gumaganan sila. Ingat ka dyan ha, kasi baka mapahama ka dyan. Siyempre may pangalan ka pa naman, ganun yung lagi sinasabi nila sa akin. Ganyang klaseng tao po kasi yan talaga eh. Parang feeling niya kaya niyang i-under lahat, hindi niya kayang manghingi ng sorry sa kapwa niya. Hindi mo alam yung pagkakamali mo, ma'am. Ako nanghingi ako ng sorry, hindi lang 100 times.